nga dates diri ako nagian. Indot kay babaw mga ang kilid bukid. Yung mga kahoy-kahoy oh. Nawa. Narito ah. Dito akong friends oh. Hi friends! Friends! How are you? Kapit nila tayo. Friends! Ligo sa dagat friends. Sig pangiskis na friends. Hi! Hi! Say, maligo diri iro. Diri. Pagihan kayo ng limpyo na yung mga trabante. Silhigan pa kaya mga manindot yun.